Kanina pa ako gising. Pogi pa rin. Daryl Pogi yun, di ba? Daryl Pogi. Saan ka ba ngayon? Saan ka ba ngayon? Tayong dalawa lang nanonood. Wala tayong supporters. Mamaya nandyan. Okay lang naman. Ang init. Saan ka? Nasa ka? Manila? Luzon? Yan, 5 na. Sino kaya tong 5 na to? Grabe ang init. Saan sa Laguna? Grabe ang init. Buti dyan? Nag-extend, no? Nag-extend yung mga pangyayari ngayon. San Pablo, malayo ka. Yun yung sinasakyan kong bus. Kalamba lang ako. So, dumadaan ka pala dito sa Makiling. Turbina, no? Ang taba ko naman. Nakakaloka naman tong aking Alabang. Alabang ka talaga Sa Alabang ka nag-work? Work doon? Ang tagal din, no? Eh, yung kasama mo, nandiyan na sa Teka lang, hindi ko nabasa. Na-off yung cellphone ko. Na-off yung isang phone. 3 watching. Sino yung pangatlo dyan? Sino nandyan? Hello nyo kami ni Kemis. Sa Star Mall. Ay, nakaano ako dun. Doon yung friend ko eh. Nawala. May nanood tapos biglang nawala. Ayaw tayong kaibiganin. Sige lang. Hayaan na natin. Paano pa mag-share to community dito sa Naka 1K ka na ba, Daryl? Nagahang tong Hindi nga. Kasi na paulit-ulit yung pa-change yung pangalan mo. Ang hina ng internet ko. Agoy, maulagi. Oy, loading na naman. Naunsa man eh. Oy, hello. Sapot lagi niya akong internet. Hello, Cheryl. Makasapot yung internet na ako. Makasapot. Nakakainis yung internet ngayon. Napaka-loading. Sana naman. Paano kaya yung 144? Tinitignan ko dito sa phone. Hindi ko makita. Ang tsaka. Ay, nako. Ayan, umalis tuloy si Cheryl ka nag-load. Good morning. Ayu. Tama ba yun? Singapore. Ayu. Good morning. The Artaholic. Paano ba i-pronounce yan para medyo social? The Artaholic. Diba? Pwede ba? Pindutin mo yung 3 dots. Wala eh. Pinindot ko siya. 3. Ito yung 3 dots, diba? Alam mo yun, nandito lang. Share. Save highlight. Mute microphone. Si Chemist, manggod na. Taas kayo pangalan. Asa man ang 3 up to last